Mga katanungan, nais mo bang paglingkuran ka ng tama ng ating pamahalaan? Alam mo rin ba kung ano ang mga dapat na mga serbisyo na ibibigay ng ating pamahalaan at ng mga namumuno rito? Sa isang banda, natanong mo na rin ba ang sarili mo kung paano ka makapaglingkod, katuwang ng pamahalaan bilang isang tapat na mamamayang Pilipino? Welcome sa episode natin ngayon sa All the King's Men. Ang palagi nating katanungan is, nais mo bang mapaglingkuran ng tama ng ating pamahalaan? Pero ang palaging kasunod na tanong dyan, alam mo ba ang mga serbisyo? At alam mo rin ba kung sino ang mga namumuno ng mga ahensyang ito? Sa kabilang banda, naisip mo na rin bang makapaglingkod at tumulong sa ating pamahalaan para maitaguyod ang mandato ng mga ahensyang ito at makilala rin naman ang mga public servants na kumakatawan sa mga departments na ito. Kaya kayo po ay aming binabati at nagpapasalamat kami sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programa. Kung nais niyo pong makita ang iba't mga episodes natin at meron din kayo mga suggestions and questions, bisitahin niyo po kami dito sa mga numbers at sa mga contact information na nariyan sa inyong mga screens. The Department of Social Welfare and Development, or DSWD, envisions all Filipinos being freed from hunger and poverty, having equal access to opportunities, and being enabled by a fair, just, and peaceful society. In 2016, DSWD marked the dawning of significant changes in the concept of social protection. DSWD emphasizes the promotion of the values of service excellence, integrity, and respect for human dignity in all of its programs and services. Pantawid Pamilyang Pilipino Program, a social protection program that invests in the health and education of poor households, particularly of children 0 to 18 years old. It uses the conditional cash transfer scheme to provide cash grants to the beneficiaries that comply to the program conditionalities. Kapit Bisig Laban sa Kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services, National Community-Driven Development Program or Kalahi SEEDS. A poverty alleviation program of the national government implemented by the department that aims to empower communities in targeted poor and disaster-affected municipalities to achieve access to services and to participate in more inclusive local planning, budgeting, implementing, and disaster risk reduction and management. Sustainable Livelihood Program, a community-based capacity building program that seeks to increase the economic opportunities of beneficiaries through the community-driven enterprise development approach.
It equips beneficiaries to actively contribute to production and labor markets by using available resources and entering accessible markets. Supplementary Feeding Program, or SFP. The provision of food in addition to the regular meals to current enrolled daycare children, or DCC, as contribution to the Early Childhood Care and Development, or ECCD. The program improves children's weight and wellness as well as teaches parents the importance of nutrition and cleanliness. Welcome back. Napakahalaga itong department na ito na ating papag-usapan o aalamin ngayong episode na ito. At ako'y natutuwa na kapag iniisip ko ang department na ito ay bumabalik sa akin ang mga kataga na nabanggit ng ating Panginoon. At nais kong basahin ito sa Matthew chapter 25 verse 40 to 45. Ito ang nakasaad dito. The king will reply, "Truly I tell you, whatsoever you did for one of the least of these brothers and sisters of mine, you did it for me." Then he will say to those on his left, "Depart from me, you who are cursed, into the eternal fire, prepared for the devil and his angels. For I was hungry, and you gave me nothing to eat. I was thirsty, and you gave me nothing to drink. I was a stranger, and you did not invite me in. I needed clothes, and you did not clothe me. I was sick and in prison, and you did not look after me." They also will answer, "Lord, when did we see you hungry or thirsty, or a stranger, or needing clothes, or sick, or in person, and did not help you?" He will reply, "Truly, I tell you, whatever you did not do for one of the least of these, you did not do it for me." At ang kumakatawan yan, sa tingin ko, ngayon sa pamahalaan natin ay isang department or agency, at ako'y nagagalak na meron po tayong representative who can help us understand and give us information about this very important government office. And I'm happy to welcome to our program today the Undersecretary for Disaster Response and Management Group of the Department of Social Welfare and Development. She has been, before joining government in August of 2016, one of the few handpicked of the President, I would believe. She served as the founder and executive director of the Save Our Lives, or SOS, Panay and Guimaras. It's a group of non-government organizations, institutions, and individuals who bonded together to address the issue and concern about the oil spill tragedy doon sa Guimaras and Iloilo. After that, she was appointed as the Assistant Secretary of the DSWD. But today, she is an Undersecretary. That is how God does. She puts people up because He knows that there are so many things that needs to be done. Our guest today is an internationally multi-awarded winning journalist, a writer, and I believe an environmentalist and a women activist. And I'm happy to welcome to our program today Undersecretary Hope Hervilla. Welcome po, ma'am. Ay, salamat talaga sa pag-invite nyo dito sa akin. And thanks God for bringing me here. I believe masaya ang ating nakikinig dito sa atin dahil magandang pagkakataon din ito na maipakita natin talaga kung ano yung departamento natin, lalo na yung panawagan na talagang magsilbi sa mga mamamayan, lalo na yung mga mahihirap nating mga kababayan. Thank you very much din po sa pagpapaunlak. Ngayon po, Yusek Hope, gusto po maintindihan ng ating mga kababayan kung ano itong inyong department. Pwede nyo po bang ibigay sa amin ang legal mandate nito at ano ba ang structure nitong organization, ang mga mandates at services na available? Yeah, mahabang kasaysayan ito, Pastor.
Panahon pa ito ng when American government came to rule the country. That was in 1900s. So, dala-dala nila yung konsepto ng welfare, yung kagalingan. So, it was in 1915 nang binuo nila itong Public Welfare Board na model din sa US na kung saan nagbibigay talaga ng mga tulong doon sa mahihirap nating mga kababayan. So, na ito sa loob ng gobyerno, naging Public Welfare Board, and then later on, naging Social Welfare Administration na nagbibigay lalo na ng mga financial assistance, material assistance, from the time on hanggang nag-Second World War. Yun ang naging mandate niya na talagang mahihirap ang binibigyan ng tulong kasi kawawa naman talaga ang kababayan nating mahirap. So hanggang ngayon, ang mandate ng ating departamento ay tumulong sa mga mahihirap. Kaya makikita natin sa bawat mga regional offices natin, kahit dito sa central office, maraming nagpipila doon dahil humihingi ng cash assistance para sa medical, sa burial, sa pagkain. Lahat-lahat. Kung anong krisis na dinaanan mo sa buhay mo, pumunta ka sa DSWD. At doon yung mga tulong na ibibigay natin para mabawasan yung hirap na nararamdaman nila sa ngayong araw na ito or bukas. So ano po ito, ang pagka sinabi nating social welfare, ito lang ba ay yung talagang hinihingi nila ng mga tao, ng mga pangangailangan? Oo, hinihingi. Hinihingi talaga nila yan. Kaya kung ngayon, kung meron kang may sakit doon sa hospital, punta ka ng DSWD, meron tayong programa para sa medical assistance. Pag nasa hospital ka naman, mga piling hospitals, meron tayong lingap sa masa na kung saan binibigyan po ng libreng gamot yung mga kababayan nating nagkakasakit together ng Department of Health at yung mga PCSO. Pero aside from sinasabi natin yung immediate na mga needs na dapat lunasan natin, meron po tayong tinatawag na mga medium or long-term projects like yung ating Sustainable Livelihood Program na kung saan nagbibigay tayo ng mga capital assistance or training for employment assistance. At meron po din tayong programa na tinatawag nating 4Ps. Yung 4Ps, yung Pantawid Pamilyang Pilipino Program na kung saan meron tayong binibigay na subsidy para doon sa mga anak ng mahihirap na nag-aaral, yung mga kababaihan nating may mga maliliit na anak o di kaya buntis para pumunta ng mga Kasi po, kapag naririnig nila DSWD, iniisip lang nila mga bata. Oo. Pero ang coverage nito ay lahat ng mamamayan. Sabi nga nila from womb to tomb. Yung womb, yung buntis ka pa. So may program din. May program yun para sa mga women natin, para sa mga elderly, yung hanggang sa burial assistance po, nagbibigay tayo noon. So talagang very comprehensive yung departamento natin. Kaya talaga, yung sabi natin, yung sabi mong, Matthew 25, na nakikita mo ang image ni God sa mga less privileged na mga kababayan natin. Dahil napag-usapan natin yan, na kinakailangan, ito bang DSWD, ito ba yung parang pinaka muka ng gobyerno na may pagmamahal, may pagmamalasakit? Ayan bang inyong pinoproject? Meron ba kayong mga mantra dyan? Meron slogan? Meron tayo. Mapagkalingang serbisyo, patas na pagtrato sa komunidad. Wow. So, wala tayong kinikilingan, wala tayong pinipili. Importante, nangangailangan siya ng tulong. Tutulungan natin. Ano man ang relihiyon mo, ano man ang political beliefs mo, Muslim ka man, lumad ka man, Kristiyano ka man, wala, dahil ang gobyerno ay para sa lahat. Tsaka ang interest naman ng bawat lahat, ang pangangailangan, ang needs ay pare-pareho naman in a particular region. Kaya dapat lahat. So kung kayo ang muka ng yung care ng pamahalaan,
nakikita po ba, natatagpuan po ba kayo sa lahat ng regions? At paano po ba yung structure ng DSWD para malaman po ng ating mga Yeah, kababayan? meron tayong mga regional offices. So sa lahat ng regions, andoon yung ating field offices, meron tayong regional directors, at meron tayong mga municipal social welfare development officers na hanggang sa munisipyo, hanggang sa barangay, andoon yung DSWD natin. Meron tayong mga parent leaders na mga 4Ps natin. Meron tayong mga volunteers na doon na kumakalinga sa ating mga kababayan na mahihirap. So, pag pumunta ka ng munisipyo, andoon yung mga social workers natin, kasama yung mga local government units natin kasi yung munisipyo naman natin, merong municipal social worker yon. So, we work together with the local government units kasi kailangan nating tulungan yung LGU dahil mahirap din yung mga LGUs natin, lalo na yung mga 4th class to 6th class municipalities. So, ang mandate naman natin ay mag-augment ng resources at magtulong sa technical assistance on the concern on social welfare policies, programs, and services. So nabanggit niyo naman local government. There was a time, I don't know when, na-devolve ito. Ano po ba yung nangyari sa pag-devolve ng DSWD to the local governments? And how do you partner with them if yung CSWD or MWSDI are no longer your personnel talaga? Yeah, Paano po totoo ito? yan. Ano po yung relationship niyo? In 1991, yung na-approve yung local government code natin, doon din devolves yung mga basic social services natin. Okay. Kasi dati, talagang si DSWD ang nagbibigay lahat. So ngayon, dahil nire-recognize naman natin na dapat natin i-empower yung mga local government units natin. That's empowering them, magkaroon sila ng capacity, at meron silang personnel na kanila. Kaya yung mga municipal or city social workers are being under the local government. So si DSWD naman, tayo, is nakikipag-partner tayo doon. So, nagbibigay tayo ng mga training sa kanilang mga social workers. Nagpa-partner din tayo sa mga projects. Meron tayong mga fund transfer, lalo na supplemental feeding, yung mga para sa ating social pension ng ating mga mga elderly natin, tina-transfer yung fund kasi ino-augment natin yung funds nila. So, nagbibigay lang tayo ng guidance, support para sila na yung mag-distribute para sa ating mga elderly, sa ating mga daycares. So, sa kanila na po yun lahat. So, dagdag lang na pondo para sa So, kanila. sinabi niyo po kanina yung capacity building, yung mga technical resources na binibigay niyo sa kanila. Paano po ito napapakita? Through seminars or trainings? Through seminars, meron tayong mga forum, seminars, training, conferences, nakasama natin sila. Kaya nga talaga ang focus natin ngayon is talagang i-empower yung mga local government units natin. Kasi at the end of the day, sila yung pinapuntahan at tinatakbuhan ng ating mga mamamayan. Yung regional office naman natin, nasa sentrong bayan o nasa syudad, mahirap din puntahan. So sila talaga yung mukha ng gobyerno natin sa lokal. So dapat lang talagang i-capacitate natin sila, bigyan natin sila ng lahat ng suporta para naman nasabi nating empowered sila at yung mga mamamayan naman, yung mga ordinaryong kababayan natin ay merong puntahan na presensya ng gobyerno. So ano ma'am ang specific mandate ngayon ng ating Pangulo para sa DSWD? Lalo na kayo nasa top tier ng leadership ng DSWD. Ano po ba yung mga very specific, peculiar na nabanggit ng Pangulo para sa inyo? Meron siyang mga presidential directives sa atin. Number one, yung disaster natin. Dapat doon ang presensya natin, magbigay ng mga food packs, lahat ng mga relief assistance. At kayo nasa sentro niyan. Kaya nitong Typhoon Umpong talaga hanggang ngayon nagre-respond tayo. Yung ating sa Mindanao na mga kababayan nating mga Muslim, yung mga lumads natin, meron tayong bangon na kung saan nagbibigay tayo ng tulong para sa malnourished na mga children. Yung Marawi,
mga presidential directives yan, yung street children. So meron talagang si Presidente na specific projects na binibigay sa DSWD. Yung lingap sa masa natin, nagbigay siya doon ng 1 billion para lang sa libreng gamot, para sa lahat na pumupunta. Either ma-admit ka sa hospital or outpatient ka, meron kang libreng gamot na binibigay. So that is 1 billion. Ito namang Yolanda Survivors, that was 2013, pero hindi pa tapos dahil marami pang hindi nabigyan. So, nagbigay siya ng 1 billion din doon sa mga victims na hindi nakatanggap ng serbisyo noong previous administration. So, nagbibigay tayo ng financial assistance doon na 5,000 pesos. Malapit na rin matapos yon. So, nakita ko na parang meron tayong, anong tawag nyo sa fund na yan? Kasi may mga reaction na lang talaga, wala tayong magagawa. Magkaroon ng Marawi, bagyo. Siyempre, hindi mo naman pinaghandaan yan. Alam mo, darating itong bagyong ito, wala ka naman ganyan. So, paano nyo na fiscalize yung inyong na yan, mga budgets na yan para sa mga darating na mga sakuna? Meron tayong Quick Response Fund na bigay talaga yan ng gobyerno. So, mga piling ahensya lang yon ang merong QRF na sinasabi Quick Response Fund, at yung may pinakamalaking budget dyan ay ang ating kagawaran. We have 1.2 billion budget in a year, pero subject yan na i-replenish kasi hindi mo naman talaga natin alam kung kailan darating yung disaster. So ngayon, meron tayong 1.2 billion and dinadagdagan pa ng another 1.2 billion para naman dito sa ating mga. Kaya meron tayong quick agad, no? Quick, Pero syempre, marami din yung proseso kasi pera ng taong bayan ito. Kaya kailangan kang gumawa ng proposal, kailangan talagang yung mga beneficiaries mo, meron kang proposal from the LGU na naka-certify na ito talaga. So, i-validate natin yan kung gano'n. So, mabibigay ka agad. Pero, yung pagkain naman, meron tayong pre-positioning of goods. Okay. So, habang wala pang disaster, meron na tayong mga stocks doon sa warehouse natin, meron na tayong pinoposition sa mga LGUs natin na talagang vulnerable sila sa disaster. Para pagdating ni disaster, o hindi pa dumating si disaster, andyan na yung ready na for preemptive evacuation, meron na silang pagkain, at kung after the typhoon or whatever disaster that is, meron na kaagad. So, natutuwa nga ako sa mga phrase nyo ngayon, all of government approach, all of the nation approach when it comes to disaster, na ang inyong department, ang isa sa mga major players dyan when it comes to yung care and kindness of the President towards the people. Ngayon, ma'am, ang isang issue ko dito na gustong malaman is, paano itong mga foreign funds pagka nangyaring ganito? How does that, does it pass through your office, lalo na sa mga disaster areas? Ano po ba yung relationship niyan ng inyong department sa mga kind-hearted countries and individuals and organizations? Yeah, sa panahon ng disaster, meron tayong isang cluster ng Philippine International Humanitarian Cluster yan, na siya yung cluster sa NDRIMC na sa National Disaster Risk and Management Council. Meron tayong mga protocols dyan eh. So, si DFA yon, si Department of Foreign Affairs ang in charge doon. So, parang screening house siya para papasok na lahat ng international donations. Doon, ma-screen niya, alam niya kung saan. Pero at the end of the day, it's the donor who will decide kung saan niya talaga ibibigay yon. So lahat ng financial donation na pumasok is dadaan sa Office of the President. And then, doon yon sa DBM, sa Department of Budget and Management. At doon yon, kung para sa DSWD yon, i-request yun ng DSWD. Para meron tayong monitoring, harmonization ng mga donors, makita rin ng national government, ni President, na ito na yung perang dumating. Kasi accountable din ang Presidente natin. Accountable din yung departamento natin para doon. So,
Ganun lang yung Pero proseso. ito mga donors na diretso pumupunta sa local government. Kasi minsan may mga twin cities yung mga, mga Yeah. local governments eh. Yeah. So, paano po ba yun? I think yun ang namomonitor? challenge ng Department of Foreign Affairs at saka Department of Finance kasi autonomous sila. Yung halimbawa yung ARM, yung Autonomous Region of Muslim Mindanao, diretso yung mga foreign funding sa kanila. Lalo na yung So, Middle East na mga contacts Oo, nila. so, pero ayusin pa rin yun ng Department of Foreign Affairs. Kaya magkahabol pa rin siya doon. So, Pero kung sa baba na, kasi mga policies lang yun, and then, yung sa DFA eh. Pero kung sa baba, kayo ang gumagawa ron eh. oo, sa implementation, Sa implementation na tayo. na lang. Pero i-inform lang naman si DFA, okay na yon sa kanya. Pero pag pera na, talagang dadaan ka sa proseso. Talagang ibigay mo yon sa Office of the President at to DBM. At the end of the day, it will be DSWD who will account for all of this and report. Yeah. Kasi kayong nasa Oo, baba eh. oo, so mag-account tayo doon. Mag-account. No? So, dito naman, sa personnel po ninyo, are they mostly dapat social workers? Hindi naman. Graduate na social Oo. workers? Hindi lahat. Meron tayong mga graduate ng social workers. Meron din tayong related courses. Ang tawag natin doon, Project Development Officer. Kasi pag maghanap talaga tayo strictly ng social workers, mahirap din dahil hindi naman Anong lahat challenge niyo social dyan, worker. So, pero ini-ensure natin na merong social worker talaga na head ng isang office. So, Sapat po ba ang social worker sa Philippines? hindi po to sapat. Hindi. Kaya ngayon, maraming mga universities na nag-offer ng courses ng social work. At dumadami yung mga enrollees natin kasi talagang kailangan natin ng maraming mga Yeah. social workers. But then, meron naman tayong mga project development officers na kahit na hindi nangangailangan ng social worker na trabaho. Like yung mga computer natin, yung accounting technical. natin, mga technical. Oo. Yun ang sinasabi nating allied, Allied. professional like mga psychologists, yung mga engineers natin, yung mga finance natin. So, kailangan natin yun sa admin side. Pero sa implementation, nagtitraining naman tayo. So, ano to ma'am, kapag ka ang isang social worker student, meron ba siyang track na pwedeng okay, ako for disaster, ako for drug rehab? Kasi naalala ko yung sa IAC natin, yung sa rehabilitation, kasama natin doon ng DOH, ng DSWD, which actually kayo ang head ng interagency committee na yun. No? So, ang mga social worker, kasi marami tayong tagapanood ng mga social workers, o yung gusto mag-social work, meron ba silang pwedeng pang children lang ako, pang elderly lang ako? Meron bang ganong track? Parang specialization. Pag mag-masteral ka na ng course ng social work, meron namang mga specialization yan. Like for example, gusto mo ng gender, gusto mo ng community organizing, gusto mo ng administration, merong mga specialization. Pero not as broad lang, like for example yung medicine, meron talaga yung mga specialization. Specializations talaga. Pero in general, kasi yung social workers naman is generalist na tinatawag. Kahit saan mo lang siya, basta alam niya, pag children, women, elderly, or mga people with disabilities, youth, nadadala naman yun kasi kasama yun sa aming training sa bilang nasa undergrad pa. Kasama na yun sa lahat, yung mga issues na yan. So, magaling din. Masaya Magaling maging din. social worker. Pero is it po ba? What kinds of rewards do you get from being a social worker? Sa akin siguro pag makatulong ako sa tao at nakikita kong masaya sila, fulfilled na ako kahit pagod ako. Like for example, sa disaster, talagang very challenging yun. Ang disaster kasi talagang, kailangan mo ensure may mga pagkain ng tao, mga ganun. Pero pag pumunta ka sa kanila at nakakausap mo sila at magpapasalamat sila, parang, diba? Parang, parang, Fulfillment yeah, na, no? it's a fulfilling and rewarding. I think para sa akin yung reward ko is yung nakakatulong ka sa kapwa mo. Do you also receive commendation and, para naman ma-boost ang, Meron naman ma-motivate, ma-inspire itong mga... Kasi nakita ko talaga kung gaano kahirap eh.
Oo, mahirap talaga, no? Like itong issue natin na mga drug surrenderies. Yeah, oo, mahirap Doon ko talaga. nakita, Yusek, Hope, na sa mga barangays, like, there was a barangay who called me up, sabi, Pastor, can you help do some counseling to these surrenderers? Or hindi ko alam kung surrenderers na talaga sila. Sabi ko, okay, you can give me 10. Sabi nila, Pastor, paano yung 190? Sabi ko, wala ba mga social work dito sa ano? Hindi po sapat din eh. Hindi sapat. So, yung mga ganyan, do you accredit mga volunteers or other groups who can help you in some of the programs of DSWD? Yeah. Meron tayong accreditation ng mga social welfare agencies. So every year, nagbibigay tayo ng recognition, nag-a-accredit tayo ng mga NGOs at mga welfare, mga foundations na naka-license sa atin. Kasi sila naman talaga yung partner natin. So meron silang mga centers and institution, meron silang mga program na tumutulong talaga sa mga mahirap. Like for example, yung mga battered women, yung mga sexually abused children, yung mga people with disabilities, mga single parents, mga ganon. So, lahat nga. So, merong mga NGOs tayo na mga partners at ina-accredit natin yan. At every year, meron tayong mga awarding ng mga best LGUs sa kanilang mga social welfare policies and best practices. Meron tayong mga NGOs, meron tayong mga social workers na mga outstanding social workers na binibigyan po natin ng awards. So every year yan. So sa bawat mga programa, nagno-nominate yung mga field offices ng kanilang mga nominees for the award of the year. So I think sa tingin ko yung kung meron pang word na tama rito gawin yung altruism, ano? yeah. When you give out yourself, no, beyond an extra mile, the second mile to help others. Pero halos hindi ko nakikita sa mainstream media na nabibigyan ng recognition yung mga ganito. But I know God sees and knows your heart. Ngayon, ma'am, sinabi niyo rin kanina, no, yung concern natin sa mga OFWs. Favorite topic yan ngayon eh. Ang daming umuuwi, ang daming nangangailangan. So, meron ba kayong mga program para sa kanila? Oo. Lahat na nga eh, nagtanong pa. Nung pumasok ako bilang assistant secretary, yung focus ko is yung mga overseas Filipino workers. Kaya napunta ako ng Saudi for a month. Kasi yung repatriation natin. Kasi sa DSWD, meron tayong isang opisina, yung mga social welfare attaché natin. So, meron tayong mga attachés na mga social workers na nakapost sa iba't ibang countries. Okay. So, we have 12 countries na napost yung ating mga social workers, especially sa Middle East. Kasi, yung mandate natin dyan is yung undocumented. Kasi yung documented is nasa OWA yun, Okay at naman, saka oo. DOLE, mga workers. Pero yung mga undocumented, yung maraming problema, yung mga abused women, yung mga nire-rape ng mga amo nila, yung hindi pinabayaran ng sweldo nila, lahat-lahat. Paano ba nagiging undocumented sila? Pagkatapos ng kanilang trabaho, hindi na sila Yung contract? nare-renew ang contract. Or di kaya, inaabuso sila ng kanilang mga amo, tumatakas sila. So, pag nasa Middle East ka, very strict ang laws nila doon. So, o yung iba naman from Malaysia, yung from Zamboanga sa Mindanao, papasok lang ng Malaysia. Backdoor. Oo, so marami. Minsan direct hired. Oo. Kaya mga trafficking yun. Na trafficking din, na iba. So, meron tayo doon. Illegal. So, yung ating DSWD, andun din ang mukha niya sa embassy. So, lahat ng problema sa mga single parent, yung mga merong mga babaeng nagkaanak na hindi naman pinakasalan o iniwan, yung mga anak nila, ipapa-adapt, mga ganun ba? Marami. Yung mga babaeng mga nagkakaroon ng relasyon sa may mga
asawa rin o sa isang Muslim, ang tawag doon nila is immorality. So, sa atin yung pupunta din yun. So, kung nagkasakit sila, pupunta ng hospital, sa atin din yun pupunta. So, kasama natin yan dyan, ang DFA, kasi meron din silang mga programs, like for example, yung para sa nationals, yung mga Filipino. Pero of course, meron din silang mga services doon pag ma-hospital o transportation. So, nag-work team tayo team doon sila. sa ating mga taga-DFA. Pero si social workers, lahat ng problema ng OFW natin, doon pupunta yung social worker. Kaya pag pumunta ka ng office sa embassy, punta ka doon. Andun, may umiiyak, may bukol ang ulo, may kung ano-ano na lang. So, And usually, kung tumakas yan sila, iingatan na sila ron, safekeeping ng ating merong kulungan ang mga Middle East countries ng mga Filipino. Pag pumunta sila, meron tayong mga centers doon. Yung Kalinga centers natin, na doon yung mga gusto nang umuwi pero walang mga visa o may mga kaso. So nakita natin mga kababayan, mga kaibigan, na napakalaki ang responsibility ng department ng DSWD, Department of Social Welfare and Development. At mamaya pagkatapos ng ating break ay makakausap natin tuluyan si Yusek Hope Hervilla para malaman pa natin ang iba pang mga on-the-ground programs nila, lalo na kapag mayroong mga disasters sa ating pagbabalik. 5, 4, 3, 2. Stop for break. Let's talk about Pantawid Pamilyang Pilipino program or Pantawid Pamilya. Pantawid Pamilya is a human development program of the national government. It invests in the health and education of poor households with children aged 0 to 18. It wants us to make sure that these children will grow up healthy and stay in school. But how did the beneficiaries get into the program and avail of the program's benefits? Let's go through the selection process. The DSWD uses the system called Listahanan. Listahanan is a data management system that identifies who and where the poor are in the Philippines. In the 2009 National Household Assessment, Listahanan assessed 10 million households, 5.2 million of which were identified poor based on a set of criteria. Pantawid Pamilya specifically looked for households with children aged 0 to 14 or a pregnant member of the household at the time of the assessment. The potential household beneficiaries were encoded into the Pantawid Pamilya Information System database. They attended a community assembly in the city or municipality where they reside. This was to verify if they were really eligible to be beneficiaries of the program. They signed the oath of commitment, filled out the bank enrollment form, and were provided with ID cards. Pantawid Pamilya cash grants are deposited in an authorized depository bank or AGBD to ensure that the funds are directly received by the Pantawid Pamilya beneficiaries. Currently, it is Land Bank and its authorized conduits that services Pantawid Pamilya's cash grants. The eligible beneficiary selected their grantee or the person who is authorized to claim the cash grants of a household. They also selected the children that were monitored for the education conditionality. There was also an orientation on the responsibilities of the beneficiaries and other important information they needed to know about the program. What's next after the selection and registration processes? The beneficiaries were set to follow the conditionalities of the program. Remember that Pantawid Pamilya uses the conditional cash transfer scheme. The conditionalities are: pregnant women must avail pre- and postnatal care and be attended by a trained health professional during childbirth. Parents or guardians must attend the family development sessions. Children aged 0 to 5 must receive regular preventive health checkups and vaccines. Children aged 6 to 14 must receive deworming pills twice a year.
and children beneficiaries aged 3 to 18 must enroll in school and maintain an attendance of at least 85% of class days every month. Then updates are encoded and approved for the household to officially become a registered Pantawid Pamilya beneficiary. Pantawid Pamilya is the biggest social protection program in the Philippines. How does the DSWD ensure that it is implemented properly? Pantawid Pamilya has 3 systems within the program. The Beneficiary Update System, or BUS. It is where the updates and corrections of information of the beneficiaries are made to ensure that cash grants received are complete. The Compliance Verification System, or CVS. This is where the monitoring of compliances of the conditions of the program is done through the help from educational and health facilities in coordination with the city municipal links of the program. The Grievance Redress System, or GRS. This is where all complaints and grievances about the program are filed and processed for resolution. Grievances can be sent through the following: text hotline, text name, space, location, space, message to 3456 or 0918-912-2813. Email 4piecereklamo@gmail.com. Facebook, facebook.com/pantawid.grs. Twitter @4piecereklamo. Beneficiaries can also file grievances by filling out the grievance form, then submit or drop in the grievance box. Mainstream under DSWD is the payment system. This is where the payroll of the active and compliant beneficiaries are generated and processed for funding and eventual transmittal to the bank or AGDB for eventual release of grants to the beneficiaries through ATM, cash cards withdrawal, or during payout by authorized conduits. In 2016, to ensure that all Filipinos be free from hunger and poverty, all compliant household beneficiaries of the program now receive additional monthly rice subsidy. As long as the beneficiaries meet the program conditionalities, they continue to enjoy the benefits that have helped many poor households to have access to health services and facilities, send their children to school, food on the table, and learn lessons on family development. And to make sure that the program's children beneficiaries have better employment in the future, Pantawid Pamilya expanded its age coverage from 0 to 14 to 0 to 18. The children now can be program beneficiaries until they reach 18 years of age or finish high school, whichever comes first. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay. Kasama ko po ang ating Undersecretary for Disaster Response Management Group na si Undersecretary Hope Hervilla ng Department of Social Welfare and Development. Marami po tayong pinag-usapan kanina. Pero sa last segment na ito, meron po akong mga more specific na very usual na in a given year, maraming man-made disasters at saka mga natural disasters. At sabi nyo nga kanina, naandun kayo lahat. Naandun kayo na. Pero bago tayo pumunta po dyan sa mga specific, lalo na po yung mga very current events, ano po yung mga program ninyong regular na, lalo na yung pinakamalaki ngayon na 4Ps? Can you run us through that? Para maintindihan po ng ating mga kababayan kung anong mga challenges dyan at kung maaari pa silang maka-avail nito. Ang pinaka 85% of the whole budget of the agency goes to 4Ps. Yung Did you say 85? 85% ng budget natin. So, yung 4Ps, we have around Pantawid Pamilyang Pilipino program. It's a grant, it's a subsidy for the bottom, The bottom.
poverty or poor families na around 4.4 million yon. Nationwide. Nationwide yan. Yan na ngayon ang Dami, ano? number of our beneficiaries na binibigyan natin ng subsidies on education. Bawat bata merong 300. 300. Yeah, so in a way, na average, meron po tayong 1,500 plus the 600 na rice subsidy na binigay ng presidente nitong nakarang taon. Sandali, ma'am. If in education, ang isang per family yan? Oo, per family. So yung 300 for kung ilang education, ang anak mo times- na nag-aaral, oo. Okay. So, ang beneficiaries yan, basta may anak ka. Pag wala ka ng anak, siyempre wala ka, kahit poor ka, pero wala kang anak, Basta hindi may ka anak. pwedeng Ang makasama 4-piece, doon. basta may Oo, anak. kasi it's both an educational and medical assistance. So basically, yung isang pamilya ay nakaka-receive ng 2,500. So, Sandali, ma'am. Kung meron akong anak, mahirap ako. I'm one of those in the lowest rank. I have a child who is not yet in school. What do I receive? meron kang medical assistance. Medical lang. Yeah, medical. Medical lang. So, walang educational assistance. Para sa bata yun, hindi yun sa magulang. O, para sa bata. Para Hindi sa bata para lang. sa akin. Para sa bata Sa yun. bata lang, okay. So, kung hindi pa ako nagkaanak, yung aking prenatal, mga ganon, para sa bata yon. So, libre ka na doon sa iyong mga prenatal. Okay. At saka, zero billing ka sa mga public hospitals. Kasi, Zero? Yeah, kasi 4-piece beneficiaries ka. So, automatic na yon na libre ka na doon. Yun ang sinasabi nilang zero billing. Okay, zero billing. Oo. So, syempre, dahil regularly nakakatanggap sila ng around 2,500 Per month. per month yan. So, malaki na rin yun para sa mga kababayan natin walang trabaho, walang anumang suporta sa kanilang mga pamilya na talagang poor na poor sila, no? Hand-to-mouth existence. So, marami na rin yung mga success stories. Kasi nag-assessment tayo, although sabi natin pantawid yun, kasi talagang pantawid yun. So ngayon, nakakatulong naman, kahit 1,500, nakakatulong naman talaga sa bawat pamilya yon. Dahil So may it's not pambili sila. necessary na if I receive, my family ngayon 2,500, later on, mga lalaki? Hanggang doon lang. Pag nag-graduate na yung anak mo, May bawas maximum? na yan. May maximum yun. So, okay. hindi naman 10 ang pwede. aking anak. Pag 10 anak, hindi naman mga elementary. Mag-graduate na sila. So, mga 3 siguro or 5. Pwede So, na yan. kung nakahanap na yung asawa ko ng trabaho, or ako nakahanap ng trabaho. Yung iba nagvo-volunteer na hindi na sila kukuha ng okay. Pero that's very small numbers. Number. Kaya nga ang challenge doon sa atin, along the years of providing them subsidy, yung iba nagtrabaho na pero nasa listahan pa rin. So kasi every 5 years yung ating yung pag-evaluate, kaya meron na tayo ngayong tinatawag na kamustahan, yung pag-evaluate natin yung mga beneficiaries natin, kung talagang dapat ba sila mag-benefit sa programang ito. Dahil yung challenge just din natin doon, yung inclusion and exclusion. So, yan yung parang merong mga enumerators, tapos merong mga indicators na makapasok ka dito. So, sino po ang gumagawa nun? Ang DSWD po, meron po tayong mga enumerators. So this next year, magkaroon po ng bagong listahan na tinatawag na mayroon tayong mga enumerators para i-evaluate at magdagdag ng mga bagong beneficiaries, mag-exchange ng bagong beneficiaries. Kung yung graduate na sila, papasok naman yung bagong mga So, beneficiaries paano po natin. ito? Saan sila pupunta? Sino ang kanilang kakausapin? DSWD po, ang ating mga regional offices at saka yung local government natin, meron tayong mga municipal and city social welfare officer. So, Kinakailangan, ma'am, na balitaan ko rito na meron silang ina-attendant every week.
yung magulang, Yung di ba? family development session yon. Oh, okay. Yun, kasi hindi lang grant yun, kundi yung component ng capability building, component ng empowerment sa kanila, para naman yung mga community and family values nila ay maiangat din natin. So, actually, yung mga parent leaders natin, sila yung mga volunteers natin during disasters. Kasi meron naman silang mga social workers doon na tumutulong sa kanila, although So ano mga, sabi niyo, tumutulong sa disaster. Therefore, tinuturuan din sila ng mga skills. yeah. Ayun po ba ay kasama doon sa weekly mga programs? Sa family development Family session development nila. session. Ay, So sino po nagde-decide kung sino mga teacher doon? Depende din po yon kasi meron silang mga parent leaders, meron ding mga social workers doon. Sila lang ang nag-aayos ng kanilang mga sessions. At ang isang challenge din sa atin, paano talaga natin mabigyan din ng tamang direction, tamang guidance, na yung mga sessions nila, isangkup naman sa kanilang pamumuhay, magkakaroon sila na ma-raise na nila yung kanilang social awareness. Kasi pag masyadong inward-looking tayo, parang makasarili tayo, kaya turuan din natin sila ng tinatawag na social responsibility. Para sila naman ang makatulong. Sila naman ang Pero ito pang curriculum, may curriculum yan eh. Naalala ko noon eh, yung isa-isang city ako, tinawagan kami, Pastor, ano ba mako-contribute nyo rito? Meron po kami rito, pagpilian ninyo. Pwede rin kayo mag-suggest. So nag-suggest ako ng mga health programs, holistic programs, na pwede. Developmental naman kasi yun, depende talaga yun sa need doon sa community. So kung magaling yung social workers mo, natin, magkakaroon siya ng magandang curriculum. So sa ngayon, inaayos siya ng ating isang cluster, yung cluster natin sa promotive, paano talaga ayusin yung ating family session every week para mabigyan talaga sila ng mga needs nila or inputs para naman maiangat yung kanilang awareness level, not only of themselves, their family, especially yung community awareness nila, like on education, like yung environment, paano sila maging aktibo sa komunidad, sa pagbabago ng ating lipunan. Kasi hindi naman pwedeng hindi natin baguhin ang lipunan natin, Kailangan andoon yung yung mindfulness natin, mindfulness. yung sa mga neighbors natin, na hindi habang panahon dapat mahirap tayo. Dapat aangat din ang buhay natin. Sinabi nyo, marami na rin kayong mga success stories. Oo. Success stories. Meron nga ako minsan napapanood dyan eh. No? Hindi ko alam kung DSW nun. Pero minsan may lumalabas dyan na promotions siguro ninyo. Napapanood ko naman. Anyway, that only shows that the department that you are in has really reached into the lives of these people, and so hindi lang sila social welfare forever, meron talaga yung section ninyo na social welfare and development. Kaya may development tayo kasi pag welfare lang sa traditional meaning ng welfare, parang charity yun Pero kung talagang titingnan mo yung welfare, ang meaning noon, yung kagalingan ng tao. So yung kagalingan ng tao ay talagang naka-anchor din yon sa kanyang social environment na tinatawag natin. And of course, ang how government really help and uplift the lives of the majority of the people. So, hindi yun madala sa charity lang. Kailangan natin ng development programs. At yung development programs naman natin ay hindi pwedeng mga patsi-patsi lang. Yes. Kailangan talaga mag-overhaul ka ng buong system mo. Like for example, you should have yung land for the landless, di ba? Bigyan sila ng lupa para magtanim. Pag magtanim sila, bigyan mo sila ng subsidy. Pag mag-subsidize ka na, di may market ka na. Rather than importing, agricultural production, dahil yung food security natin talagang threatened na. Malaman ang mga bigas ngayon. So parang ganun sana yung, and I think, nakilala naman yun ng DSWD. Kaya pumupunta na po tayo doon sa sinasabi nating sustainable development. Yeah. Na nag-invite tayo ng mga resource persons, yung mga NGOs natin, ng mga partners, paano talaga tulungan in a short term. So very quickly, Yusek Hope, in the light of the proposal to change our charter, kung nagkaroon, for example, ng federalism, alam naman natin merong
kontra dyan, may opposition, meron naman nagsusulong talaga. In case, how will this help the programs of DSWD to reach doon sa baba? If in case we become a federal government. Yeah. Ang tunay naman na federalismo ay talagang nagbibigay kapangyarihan. Nagbibigay Empowerment. Empowerment not only of the few, but of the whole people. Na kung saan yung serbisyo ng gobyerno ay mararamdaman kaagad. Mararamdaman kaagad. Yung presence. Kasi sa system natin na centralized, sabi nga natin, pupunta pa dito sa itaas, central baba, office. O gaya din ng department, pupunta pa yan, pipirmahan ko pa yan. Kung hindi yan pirmahan, walang mangyari doon sa baba. Kaya it will take time. Pero pag federal state ka na, mas madali. Mas madali ang services ng government, mas madali yung processing ng mga papers natin, at na-empower mo yung community. So, pero nasa context siya na sana naman sa federalism, yung mga people that will be in government ay totoo talagang nagsiservisyo. At totoo naman talaga, hindi lang sa kanilang mga personal interest to be in power. Naman, yung system natin, marami tayong mga political dynasties, mga ganyan-ganyan. Pero, kahit political dynasty ka, I don't mind. Yes. As long as yung puso mo at yung programa mo is talagang seryoso para paunlarin mo ang mga kababayan natin at paano natin malunasan talaga maiangat yung kanilang, yung upliftment ng social and economic condition of our people. So, Yusek, before, ilang minutes pa tayo, how do you see the progress or development ng ating social welfare or itong program ninyo compared to some of our ASEAN countries? Siyempre, moving onwards tayo dyan. Kasi sa ibang ASEAN countries, talagang well-developed na yung kanilang mga social protection program. Meron silang mga subsidies na hindi naman kaya ng Philippines. So, pero overall, talagang nagluluk naman yung ASEAN neighbors natin sa atin, lalo na pagdating sa disaster. Kasi very resilient tayo doon at medyo organized yung ating kilos doon. Masyado. Like this Typhoon Umpong, talagang commended tayo ng international communities. Congratulations. Kasi this is the strongest typhoon, world's strongest typhoon in the year, and they are expecting talagang maraming mga losses of lives, pero nakita nilang well-prepared ang buong gobyerno doon. Hindi tayo nagkulang sa relief delivery natin. Of course, challenge yung sa itugo natin, dahil of the mining activities, of the landslide. Pero ngayon, nakikita na natin yon at doon na rin tayo nagfo-focus. So, nakakarating na po ba yung mga services natin doon? andun yung ating team. Meron tayong advanced team doon na nagmo-monitor talaga. So, nagpapadala tayo ng mga tents, mga bigas, And at this time, we have 2 landslides, Big landslides. So, imagine mo yan, merong Itugon, merong Cebu, pero dahil andun ang field office natin, so mas mabilis. Yun ang maganda. Kung mag-federalism man ito at isang federalismo na talagang ideal, mas mabilis ang serbisyo ng gobyerno. Leaders with integrity or really willing to Isa serve. yung requirement ng tunay na federalismo. Yung leaders with integrity, leaders that are really for the people na magsiserve sila. So I can see that there is hope. Of course. Pangalan ninyo. there like is ng hope. channel natin, Hope Channel. Hope Channel. Thank you very much. Ngayon, ma'am, may final thing na gusto ko. Meron po ba kayong nais sabihin sa ating mga manunood? How can you invite them to serve, to join the DSWD if they are qualified? Para naman na mapalawak pa ang serbisyo, makatulong ang mamamayang Pilipino, mga organizations sa inyong mga ginagawa. Yung ating panawagan lang, nakikita natin na yung DSWD, ang ating kagawaran, ay talagang ginagawa niyang lahat niyang makakaya na mabigyan ng lahat ng mamamayan, lalo na ang mahihirap sa serbisyo natin. Pero it should not stop there. Kailangan din nating magtulungan tayo, yung mga kababayan nating hindi nakakarating yung serbisyo ng ating kagawaran, ay hinihikayat po nating pumunta kayo sa mga local government units ninyo, mag-organize kayo ng mga grupo nyo dyan sa inyong mga komunidad, at yung mga issues and concerns
partners ninyo na hindi nabibigyan ng sapat na atensyon, ay dalhin natin ito sa ating kagawaran, dalhin natin ito sa ating mga local government units para maramdaman natin na hindi lang tayo naghihintay, kundi kumikilos tayo. Makipagtulungan, i-access natin yung gobyerno, ang serbisyo ng gobyerno dahil atin ito. You know, this is your taxes and it must be dapat mabalik ito sa atin. Kaya hindi mangyari na ang gobyerno lang, kundi talaga maging aktibo tayo. Lumapit, lapitan natin. Maghain tayo ng ating mga resolution. Maghain po tayo ng mga kung anumang nakikita nating solusyon sa problema natin sa komunidad. And I think it will be a good partnership of the government and of the people, especially ang ating kagawaran. Nag-i-encourage po talaga tayo ng empowerment of the poor kasi yun naman talaga yung mandate natin. Paano natin empower sarili natin? Let's go together, hindi pa isa-isa, kundi dalhin natin yung mga kababayan natin. Makipagdialogo po tayo sa ating mga local government units at sa kagawaran natin para mapakinggan po kung anong kakailanganin ninyo at kung ano yung serbisyo na dapat nating ibigay sa inyo. Wow, well said. So, ayan mga kababayan, mga patuloy nating mga taga-subaybay. Narinig nyo naman na marami pa tayong dapat gawin at hindi nagtatapos yan sa isang ahensya. Kinakailangan po tayo magtulungan. Lagi naman naandyan ang mga mahihirap sa ating kalagitnaan. Sinabi nga ng Biblia, the poor will always be with you. Kaya lagi tayong merong pananagutan, lalo na yung mga pinagpala ng Panginoon. Let's help one another. Let's help our government para naman lahat tayo ay makaranas ng kaginhawaan habang tayo narito sa lupang ito. So, Ma'am Yusek Hope, meron din po Pastor. kaming public service to public servants, and that is to pray for you. Wow, thank you Will so that be much. okay? Yeah, of course. Okay, we let's, need it. We need that spirit ng Yes, let's bow our heads together to pray. Our Father God, nagpapasalamat po kami sa pagkakataong makasama si Yusek Hope. Sa kanyang pamumuno kasama ni Secretary Gigi, kami po ay natutuwa na pinaunlakan ang aming programa. Naintindihan namin ng mas malalim ang dapat naming gawin in partnership with them, ang kanilang ginagawa upang ibsan ang mga pangangailangan, ang kahirapan ng aming kapwa Pilipino. Pagpatnubayan at pagpalain si Yusek Hope, Panginoon. Pagpatuloy ninyong bigyan siya ng kalakasan, pag-iingat, proteksyon, lalo na sa kanyang paggawa. Ang kanyang mga tao, ang kanyang mga employees na naroon sa mga lugar na mapanganib, ingatan din po lahat sila. Ang kanyang pamilya na kung malapit o malayo man sa kanya, Panginoon, patuloy niyong alagaan, bigyan ng sapat na pangangailangan nila, at patuloy na katalinuhan upang magampanan nila ang kanilang mga gawain. Tulungan si Yusek Hope, Panginoon, na kung ano pa man ang mga responsibilidad na ipapatong niyo sa Kanya, mas mataas na mga posisyon, Panginoon, ang aming dalangin, na ang biyaya at basmas ng langit ay patuloy na mapasa Kanya. Maraming salamat po sa pagdinig niyo sa aming dalangin, sapagkat ito'y aming hinihiling sa makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus, ang aming Hari. Amen. So ayan po mga kaibigan, ang episode ngayon with the DSWD. Muli kami nagpapasalamat sa inyong pagsubaybay. Ito po si Chaplain June Bautista para sa ating programang All the King's Men and Women.